Meron ba daan? May daan ba daw? Baka wala na. Naman ang daan yun. Tapos daw tayo sa may ano. Malayo tayo sa ano. Huwag ka bisito. Mga trip. Pero may mga nakakita. Ang ganda ng kulay. Oo, yung parang Doon daw sa dulo. Ang ganda ng kulay, no? Di ba kaya sa dulo, bro? Sama natin si Mayor. ay, marami ba? Ay, ang ganda ng tubig. Ganda ng tubig. Alas na ako. Ay, kahit Meron ba daan? may daan ba daw? Baka wala na. Saan kayo nagpa-park? May apay na. Naka-open ba yan? Doon sa lugar. Baka mamaya ay. Nagsisenyas yung... Ay, nagsasenyas yung bata. Oo. Ay, doon daw sa kabila. Nagsasenyas yung bata. Sabi, putik na yan, sir. Sabi, oh. Ayun nga naman ang daan yun. Tapos daw tayo sa may ano. Malayo tayo sa ano. Ano ba yan? Si, ano ba ito? Huwag ka bisito. Mga trip. Ang ganda ng kulay. Oo, yung parang Doon daw sa dulo. Ang ganda ng kulay, no? Blue green. Ay, nako. Guys, kung nahihilo kayo, nahihilo din ako. Dito. Diyan tayo. Dito sa dulo na, bakit? Dito ba? Di ba kaya sa dulo? Kanina baka mabala. Naka-open nga. Sa ilalim na Di ba kaya sa dulo, bro? Sama natin si Mayor. ay, marami babalaw daw. Ano yun? Ano yun? Ano yung babalaw? Babalaw. Babalaw? O, di tayo makalit. Pero, Ah, hindi okay. kami, papark namin eh. Parang So, hindi ba guys, tignan nyo guys. So, andito kami ngayon sa ilog. Oh. Putik guys, kasi umulan kanina eh. Oh. Putik lang guys. Oh, dito kami sa ilog oh. Ang ganda ng kulay oh. Oh. Ang ganda ng kulay. Sabi nila hanggang tuhod lang daw yan, pinakamalalim. Oh! Tipikan na probinsya, no? Tingnan nyo yung tubig, napaka-clear. Ayun. Tingnan nyo, guys. Napaka-clear. Ayun, no? Oh. Hindi po kasi may mga senior na. Hindi, ito daw tubo, ilalagay doon sa tubig. Oh, di ba? Hindi, isa lang. Isa lang ba? Isa lang ano? Dali na smoke. Doon kayo sa ano? Okay, guys. Tingnan nyo kung nasaan kami. Tingnan nyo. Ang lamig ka. Oh! Ito, parang ka lang lumulusong sa baha, pero ang linis. Alamig ng tubig. Ang ganda. Ang ganda, guys. Ay, ay. Sabi sa'yo. Ano pangalan to? Kuna mo yung paa natin. Abuan Live. Kita. Oh, tingnan nyo. Oh. Ay, clear. Kitang-kita yung mga paa namin, oh. Batawid nga kami kung kami eh. Ay, ah. Eh, di ba malalim yan? Tingnan mo yung tsura. Tuhod lang daw. Hanggang tuhod lang. Dito, malalim. Oh, ito yung... Oo. Oh, dito na kami kakain. Ano ba yan? Nasira mo na. Ah, ito yung pang-ihaw. Ah, ano ko si Daddy. Ipulitin ko si Daddy. Guys, oh. Oh, kita nyo, oh. Sasagwan siya, oh. Oh. Oh, ito pa, oh. Kung gusto nyo mamasyal, oh. Tapos, imumove nila to para punta doon. Parang katulad nun, oh. Parang ganyan. So, imumove nila. Imumove nila yan, guys. Imumove nila. Ayan na. Oh, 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 oh!
Ano ba yan? Sasabay pa kayo eh. Hindi pa nga tapos eh. Hindi pa kalahati yan. Oh, natataranta kayo ngayon. Matataranta kayo dyan. Ibala siya yung basit data ko, dataan nila misaan. Ate, magkano babayad dyan? Hindi ko alam magkano dito. Ha? Hindi ko alam magkano dito. Kasi dun sa pinupuntahan namin, 350 ang isang dito. Magkano? 350. Konti na lang po. Ayan. Okay. Hindi pa sa kalahati yan. Doon, ayun oh. Hindi, kalahati yan. Yan, okay yan? Okay na ba yan? Sabi na binabasa sila ang Ay, basa na yung upuan. Basa na yung upuan. Nagano lang ng baso. Oh, ganyan. Talaga. Oh, parang siupaw pala. Ang pangilod oh. Ano ba to? Wala din namin kulay. Masarap Oh, pala iba-iba. ito tinapay. Lagyan ng pansit. Parang Kaya siupaw. nga. Sundukan mo yan. Hindi naman. Oh, ay. Buti hindi na umpog ulo mo rin ang mukha mo. Hindi naumpog. Hindi na tayo magiging magkamukha pag naumpog ang ulo ko. Kailangan tayo sa isang. Anong gusto mo, Pam? Isda? Gusto mo isda? Wow. Hito? May hito ba? Oo, maraming hito dito. Gusto niyo ba hito? Ay, ano ba? Ako gusto ko hita. Ewan ko kay Pam kung ano gusto kainin. Ako kahit ano. Kuya! Kuya, ito na. Ito, masarap na peanut butter, guys. So, ayan, oh. Sobra pa yung pansit. So, sobra pa yung pansit, ano? Ang galing umano ni Mark, eh. Siya yung nag-ano yan, eh. Ayan na yung baso. O, yun na yung baso. Ay, may tayo na naman na si... Yan, oh. Sarap, oh. Guys, ito na. Pakinggan nyo lang din yung, ano, yung ano ng ulan. Sarap. Diba, yan yung mga namimiss nyo? Tawag dito, Abuan. Abuan River. Abuan River sa Isabela, guys. Abuan or Abuan? Nagatuhod lang dun, oh. Oh, ito nga, oh. Tingnan nyo, oh. Para ka lang, ano, lumusong sa baha na malinaw. Ayan, oh. Pwede rin kayong magtugon ng ano dyan. Lakas ako na, no? Pwede rin kayong magtugon ng panghilod nyo dyan, guys. Tapos pwede ka mag-ihaw-ihaw dito. Ayan, oh. Linaw, no? Linaw, oh. O, tingnan nyo. O, yun yung tanawin namin ngayon, oh. O, yung mga tanawin namin ngayong oras na to, guys. Habang umuulan. Tingnan nyo yung ulan. Sarap, di ba? Narinig yung ulan. Sarap, oh. Kasi yan, kumuha na kami kasi breakfast kami dumating dito. So, pang-breakfast, tinapay, pandesal, pansit. Yung mga ano namin, kanina kinain namin, guys. So, tingnan nyo. Tingnan nyo, hapak nyo. Apakasarap ng tunog. Relaxing, guys. Sobrang relaxing dito. O, tingnan nyo kabilang kubo namin. O. Ang per kubong ganyan, saka ito, tig 350 sa isa. 700, dalawang kubo. Ayan, no? Oh. Ang sarap! Sarap. Sarap, guys. Ang sarap, guys. Ang sarap, guys. Ang sarap. Ano, okay ba kayo dyan? Sana pala bumili tayo ng pang-lunch din, no? Di ba? O, lunch na lang. Yung totoong pagkain na. Bakit ito hindi ba tutok? Hoy, imaginary nyo lang yan, ha? Tayo mabubusog. Eh kasi ano lang yan. Victoria tayo mag-lunch na lang. Oo. Adan yung katkati. Kaya nag-date, the entrance naman dito. Alpasarda, din ka nun. Alpasarda. Ha? Ano pagkain natin? Gutom pa ako eh. Gutom ka mo, mag-order ka mo. Mamaya pa may dumangguaya, masarap yun. Masarap gawing lakos yun. Ige! Kain ng bear brand!
sige, kumuha ka na ng pasukan Iba, pinag-order naman ng kape. Kung meron silang business, maaaring sabihin mo, inihaw na dito, magpa-order ka ng kanin, Saan ako order ng kape? barbecue, ha? Saan kape? Hindi, yung kwan nga daw. Pang nanghalian, Ng termo. baka meron silang for lunch na niluluto. Oh, yun ba? Sige. Ayaw nyo na pangasawa? Nagsabi na ba? Sabi na tanong. Ay, Gina. O, sabi ba kayo ng pagkain kay Ayaw in-order yung kisla abutan si Panglams. Guys, tingnan nyo. Pakinggan nyo yung tunog. Oh, nandito kami. Oh. Tunog na tunog, guys. Dinig na dinig yung tunog. Isang trip natin, wala tao dito iba, kundi tayo na. Kami lang ang tao. Paano magkakaroon ng tao dito, guys? Biglang umulan. Oh. Ganda, oh. Oh. Andun. Silip ko sa inyo yung nandun sa gilid. At saka nandun sa gilid. Yan. Nakasilip ko sa inyo, guys. Guys, tingnan nyo. Tingnan nyo, guys, oh. Ang ganda, no? Oh, tingnan nyo naman kung gano'n lang kababa yung ano ko. Oh, tingnan nyo, guys. Oh, ganyan lang. Ganyan lang. Ayoko na, guys. Natatakot na ako, guys. Malalim na sa akin to, guys. Oh, tingnan nyo, ang ganda, oh. Pati ulan, guys. Pati ulan. Ang sarap pakinggan, guys. Pati ulan. Sarap pakinggan, guys. Ha? Ayan si Mayor Mark. Si Governor naman. Oh, ayan, oh. Ayan sila pa mo. Oh, tingnan nyo, guys, oh. Ayun isang ano namin, oh. Oh, di ba? Ayun yung rent, yung van na rent namin. Tingnan nyo, ang daming kubo, guys. So, pagka, ano, pwede nyo i-request na dalhin dito. Yung kubong yan, dadalhin nila dito, bubuhatin nila papunta dito. Parang yung kanina, ay ang kubong yan, ganyan. Dadalhin nila yan. Kung gusto nyo, dadalhin nila dun. Mas malalim pa dun. Pero hanggang tuhod lang, guys. Hanggang tuhod lang. Takot lang ako sa tubig, guys. Kaya hindi ako makapunta dun, eh. Takot talaga ako sa tubig. So, ayan. Ang ganda, oh. Hindi na ako ng tubig, oh. Oh. Tingnan nyo kung nasan na ako. Ayan na ako, guys. Tingnan nyo, malalim-lalim na dito. Para sa akin, malalim na yan, guys. Ha? Ang lagpas tao para sa akin, tuhod. Lagpas tuhod ko. Feeling ko lagpas tao na sa akin, guys. Kasi takot ako sa tubig. So, babad nga tayo, no? Oh. Tingnan nyo, guys. Tapos ito na siya. Pag nandito ka na. Oh. Ayan na. Ayan na. Sira! City. Anong ginagawa nila? Bakit sila nagaganyan? Saan sila pupunta? Nakukuha din ng ano, Isda? isda at saka ano, mga kahoy. Oh, tingnan nyo, guys. Pakinggan nyo yung tunog ng ano. Tapos may makikita kayong ganyan, no? Maano lang, mababa lang, eh. Pero sumasakay kami dyan. Ay, tatakot ako dyan. Baka tumaob ako. Alam mo ba, minsan sumakay kami lahat. Kasama na yung mga bata. Tsaka yung picture. Pero wala sa mama. Hindi siya sa mama noon. Oh, buti, di siya sumama. Ano nangyari? Tumaob kayo. Hindi, okay naman. Kasi kung meron siya, sinama namin. Malamang hindi kami papayagan. Oh, kasi gumaganon? Oo, natatakot siya, syempre. Ay, syempre, ah. Kung una ko tong video, papakinggan lang natin, guys, ha. Tahimik lang ako para pakinggan nyo yung tunog. Saka, tignan nyo na rin yung view.
nila nga, pag ganyan yung mga mata ko. Ano turo, eh, hindi ko naman nakita yun, no? Oo, eh, nagta ako, wakang ako. Pero ba tayo ba? Pero kasi nagta ako. Eh, paano, lipat kaya. Lipat kaya. Mga ganyan dito. Alam di na masang kasama kami. Hindi na lang yung rasilan. Paano ba papasok din ang tayo? Magbukit pa, hindi pa malakang itulan. Normal po kami. Yan kayo, mahina ko yan. Ganito ang kuwan natin bago tayo bumakas. Bago kayo dumating. Normal pa lang yan. Sa kabila. Sa kabila. Ibang kayo. Malawit na makakad pa. Malalaking pangata. Saan kami friends po? Yung iba po, ano, nagdadala pa talaga ng mga gasol. Malalaki kayo doon. Mga after lunch naman na wala po. Sunset ay So, okay na kayo, no? Ang ganda na ginawa ko sa inyo. Feel na feel nyo ngayon yung, yung ulan at saka yung patak ng, saka patak ng tubig. Ang sarap, guys! Ano mo yung, pwede ka na lang maglug. Makakatulog ako dyan. Kahit hanggang hapon, guys. Makakatulog ako. Tapos may mga ganyan kang kasama. Ang iingay, papantay magre-relax niya, no? Oh. Ayan na, guys. Ito lang kami, Ganun lang kami. Pag nainitan ka, saw mo yung paa mo dyan. Tapos na. So, ayan, guys, Sarap, Sarap lang. Nakatitig ka lang dito, pagka tapos ko tong video to, tititig lang ako, guys. Total, natitigan nyo na rin naman ng ilang minuto. Okay, guys. Mamaya na ulit. Bye-bye! Alright, guys. Pasyal tayo dito. Tayo mo? Kaya ko naman. Halika, guys. Tignan yung paa niya. Teka. Baka matanggal sila. Parang bat. Baka matanggal. Guys, tignan yung paa niya. Nagpasag-pasa na. Baka lumayan. Ay, pupulikatin ako. Ay, ang bigat na pa. Bakit ganito tayo? Ang bigat. Dito ka ako. Siguro excited yung mga daliri mo. Nauna. Tignan nyo, guys. Napakaganda, Nauna yung daliri ko. Oy, guys, tignan nyo. Napakaganda. Parang, alam mo yung parang sa movie. Yung parang Ito, guys, Tapos ito yung mga bato-bato. I know. Makinis yung... Gusto niya mag-CR, guys. Ayun, CR, Asa? Sa tawa? Aakyatin mo nga lang, guys. Libre naman yan. Walang 10 pesos. Ang linaw, Alam mo kung hindi pa umuulan to, mas malinaw. Ganyan pa lang, Gusto na kayo, guys. Ganda nung Sige. Doon tayo. Sige, dito. Doon kami dati nag-guesto. Oo, ba't parang Nasaan tayo mo? Bakit parang malalim no? Dito. Parang ang lalim dyan. Uy, may bato malaki. Dito tayo. Parang nakakatakot yung tsura. Hindi ko makita yung ilalim. Yeah, baby. Nakatulog ka. Ito. Pataas to.
Oh, kita mo. Ganda oh. Batis. Batis o ilog. Hala, nagpaulan na si Mark. Oo nga. May payong doon Dito tayo para ano. Para pantay oh. Dito lang tayo para pantay. Hindi ko makita. Yeah. Ayan, para pantay oh. Pantay to guys. Pantay lang ang lakad guys. Ay dyan, malalim dyan. Ha? Malalim. Oh. Saan tayo? Natatakot! Parang hindi ko makita yung ilalim eh. Natatakot! Hindi daw niya makita ilalim. Hold on. Ang bilis na maglaki. Ay. Pili ko matutungga ko dito. Ayan. Eh kasi hindi ko makita ilalim. Parang ano eh. Parang biglang malalim. Ayun guys, oh. Nasa ibang side tayo. Doon tayo kanina. Ang ganda, oh. Umuulan pa. Papamama ka mata. Ang payang. Ano pa? Ay, doon ba? Doon ata dadaan. Ang laki-laki, no? mga benteng talbog siguro. O, dahan-dahan. Oh, be careful. Wala ko yung phone ko. Oh. Ito. Ito may sand. Sabi ko kay Mano, oh, wala kang kayo. Oh, sabi ko kay Mano, Saan ka nagdaan dito? ano, sakay po. Ah, sige, sabi niya, ay, iikot na siya, hindi, joke lang. Ikaw, baka madulas ka. O, dahan-dahan mo yung paa mo. Yung mulusot. O, dahan-dahan ka. Kaya yan. Ito kasi. Ayan. Asan tayo yan? Ha? Doon tayo. Asan tayo yan? Dito lang. Kasi malalim. Kasi malalim na. Malalim na to? Oo, tingnan mo naman Oh, itsura. wow. Oh. Oo nga, wala nang bato, no? Yan, oo, nakikita mo naman pababa ko. Dito na lang, di ba tayo pumunta? Ayan guys, ang daan. Oh, naku dyan oh. Hawakan mo muna. Kaya mo hawakan ng dalawang kamayan. Ako hindi. Ayan guys. Oh. Dito medyo malalim. Eh, mga namin kung ilan. Malalim yan. Mas mura po dito. Uling, mga uling daw yan guys. Oh, mga ita daw ang gumagawa. Mga aitas ang gumagawa guys. Uling daw lahat dyan. Yan, gumawa ka ng documentary mo. Uling daw guys. Isabela. Maganda din laro. Hanap buhay. Ah, kala ko mag-in between tayo. Ayan o. Oh, ayan o. Banana Q o. Banana kiyo. Okay. Karyo ka rin ako. Karyo ka rin ako. Kunin ko dyan. Ito, ganyan. Nadilim. Ang dami na natin food. Oo, ang dami na. Bakit madilim? Madilim sa'yo? Sausawan! Sana dito pumunta yan para makita natin. Guys, nag-iihaw sila guys. Guys, nag-iihaw sila guys. Guys, oh. Oh. Oh, tuwa-tuwa yung bata, oh. Oh. Ayan sila mami, oh. Oh. Ayan si Mayor. may conference call. Oh. Kasi ito, oh. Bakit? Bawal? Baka bawal? Sabi? Ayan, oh. Ayaw naman tumingin. Yan. Smitty ah. Okay, smile.
Tingnan na, jump. Ay, dad ka. Ang pogi eh, oh. Kamukha mo ba si mami mo o si daddy mo? Ha? O si Mami Iti? Si Mama Iti yata kamukha mo eh. Yung mga Antiti! Antiti, I found it. Winston ako. Aditi! Aditi! Aditi, I found it! Oh, what's that again? Oh, sila oh. Kami, oh, yung mga naghihintay ng biyaya. Ito yung mga naghihintay ng biyaya, yung walang ginagawa. Mag-floating ka. Floating. May gaka lang. Oh, pahingasin, bawas sa inyo, marami. Hindi, ano, auntie, alam mo nung nagpunta kami dito last month, auntie, Oson? Gusto? Ha? Pagpapalata. Max ka lang. Bukate ka nun. Wala ko, ginagamit nila pa eh. Baya si Mayor dyan. Kaya ni Mayor yan. Bahay ko, Kirigino lang, ilagan, magkatabi. Yan oh. Ano mo na yung, ano mo na yung hito? Ito muna. Yan oh. Kahit ito, ano lang yun. Dito muna sa gilid kasi baka masunog. Ay, naku. Galing-galing naman. Susunod tantap na maikas yun. Wala naman daw na saging. Ano ginagawa niyo? Ay, naku, tinusok sa ilong kayo sa bibig. Naku, kawawa naman yung isda. Tinusok sa bibig. Ay, ikaw na. Kaya. Oh, mali. Dapat bago nyo nilagay, tinusok nyo muna, oh. Wala ba 7-Eleven dito? Bili kayo ng beer. Pwede ba mag-beer? Pwede ba kayo mag-beer dito? Oh, ano? Minsan breakfast, nagdala kami ng sunmig. Sunmig? Breakfast? Yes, sunmig. Apple. Pwedeng pabilan dito na. Pwede, yung ano, Ayan, oh. utusan. Mag-alak ka talaga? Seryoso? Oo, sige ba? Tatlo na sila. Walang pa na isang partner. Diyan na lang mayroon yata ano dyan. Kamatis, ano pang ano. Oo, tapos bilhin na rin tayo ng kailangan. Para isahan na lang. Mga inaano. Dadaling sa quad, sa furniture. Hala, away. Sige, away mo. Ha? Guys, tingnan nyo guys. Oh, may poso dito oh. Guys. Ay, hindi. Sarado guys. Ay, hindi sarado. Tingnan nyo guys. Jetmatic. Bakit? Jetmatic ang tawag dyan. O Jetmatic daw, hindi poso. Guys, nakiihi kami guys. Kasi walang ihi. Merong ihian doon guys. Kaso Diyos ko po, hindi namin alam kung mabango ba o mabaho. Pero syempre, ganun pa rin. Babaho pa rin. Pero mas mais to guys kaysa doon sa ano. Tingnan nyo guys oh. Probinsya guys. Excuse me. Ayan. Paano kuya? Ano yun? Bakit ano nangyari? Ewan ko sa kanila. Sabi isang ano. Wow, ang lamig ng tubig. Wow, uy ano yan? Ano ka ba? Maganda yung ano. Uy ano yan? Bakit ang laki-laki? Oh, hitaw ba yan? Ayaw na. Ay, auntie, dapat doon. Saan? Hindi, na lang mga kiss. Laki nung ano. Ay, bagong. Nagabo kayo, di balay si Sir? Ha? Nagabo kayo, di balay? Ayun no. Kunang na, nagabo kayo, di balay na. Ay, Ayos oh. Ayun pa oh. Ayos sa all right oh. Oh. Tapos kung walang yelo, lalagay na lang dyan. Lalamig din yan. Malamig yung tubig. Tapos ito, ganda. Yan oh. Oh. Diba? Tapos kakain ng ganyan oh. Oh. Diba? Tapos ayunin mo ito oh.
Oh. Diba? Sarap. Ha? Ayun sila mami, oh. Oh, buti, nice nila, no? Buti, naayos, no? Ayos na namin kasi lumalaki yung... Tumataas, ano? Ayan. Ayos ba kayo dyan? Ano? Oh, umpisahan na yan. Dami yan, eh. Isang case. Mag-umpisa ka doon. May mag-umpisa na. Si Ate Jeng Jeng. Ah, ano si Daddy? Ah, si Daddy. Si Daddy. Oh, ayan oh. Ay, naku, sabay-sabay sila oh. Ayan na, ayan na. Sarap ng tunog oh. Yan oh, sarap oh. Oh. Oh, ayan na, ready na oh. Oy, naku, dadali na sa senior. Oh. Oh, dadali niya sa senior yan, oh. Dadali na sa senior. Pinggan niya. Pinggan daw. Ayan na, dadali na sa senior. Oh, naku. Sige pa. Sige pa daw. Yan, yan. Doble? Oh, ganyan. Ayan, ayos. Sakto. Oh. Tilapia. Nanay. Tilapia at saka ito. Oh, ayan. Kain na kayo dyan. Kain na. Paypayan nyo na lang yung mga kasalo nyo dyan. Naku po, Diyos mo yun. Tingnan naman kung paano mag-hangout sa Isabela. Guys, tingnan nyo. Ganyan, oh. Oh. Oh, ganyan lang naman ang tambayan sa Isabela, oh. Oh, tapos ito yung inumin namin. Walang, hindi masyado malamig. No problem, oh. Ayan. Oh. Guys, umulan na naman, guys. Oh. Inulan na naman tayo, guys. Tingnan nyo naman. Oh. Oh, ang dami ng tao. Oh. Ayun na, kakain na sila. Oh. Kakain na, guys. Kakain na. Kain na rin ako, guys. Kakain na rin tayo, guys. Bakit ba masyadong zoom in sa akin to? Kakain na rin ako, guys. Ayun sila pa. Oh, Sarap na kain nila. Yung batang to, napakasweet ito eh. Yung batang yan. Pag pinilit-pilit pa niya. Yan. Yan o. Yan lalagyan mo ng toyo. Oo. Yan o. Oo. Yan o. Oo. Mag-silver tayo para Tapos doon o. Oo. 99.9%. Tapos doon o. Oo. Na, mataas na guys. Mataas na yung... Hindi pala baka di sumama. May alaga. Mataas na yung ano o. Inurog na doon o. Taas na. Kanina hanggang ano lang ito eh. O, tingnan nyo. Ang taas na o. See? Pero maliwanag pa rin o. Nakakagala. Ang taas na yan. Guys, uwi na guys. Siguro 5 hours din kami dito nag-stay. From breakfast to lunch. Tapos na kami mag-lunch. So, alis na kami. Kasi tumas... Oh, taas na ang tubig oh. Kanina, ano yan oh. Oh. See? Tumas na yung tubig guys. So, ayun na. So, ayan na. Oh, doon ka na, Pam. Ay, doon ba?